Noong unang panahon, ang Taiwan ay bahagi at sakop ng Pilipinas sa ilalim ng kastilang kolonyalismo, ito ay nangyari noong ikalabimpitong siglo, subalit, sa paglipas ng panahon, nagkaroon ng mga pagbabago sa mga hangganan at pag-aari ng mga bansa, kaya't ang Taiwan ay hindi na kasalukuyang bahagi ng Pilipinas sa kasalukuyan. Ito ay isang hiwalay na sober anyang bansa na may sariling pamahalaan at ikan o Anong mga sinaunang lahi ang nakatira sa Taiwan noong ikalabimpitong siglo? Mayroong mga katutubong tribong naninirahan sa Taiwan, ang mga pangunahing mga tribong ito ay kinabibilangan ng mga Taiwanese indigenous peoples o mga katutubong Taiwanese, ang mga tribong ito ay kinabibilangan ng mga tao, Atayal, Bonen, Puyuma, Rukai, Sau, Sisiat, Kavalan, at iba pa. Ito ang mga katutubong tao ng Taiwan na may sariling kultura, wika, at pamumuhay bago pa ang pagdating ng mga Kastila at iba pang dayuhan sa kanilang teritoryo, ang mga kanluranin ay nagkaroon ng mga kolonya sa Taiwan noong 17 siglo, subalit sa mga dekada at siglo na sumunod, naganap ang mga pagbabago sa pang-ekonomiya, politika, at kultura sa isla. Sa mga panahong iyon, ang Taiwan ay nasakop ng Kastila, at ang mga taong naninirahan doon ay pangunahing mga Taiwanese indigenous peoples o katutubong Taiwanese. Ang mga katutubong Taiwanese ay matagal nang naninirahan sa Taiwan bago pa man ang mga kolonyal na pagtangkang ito ng mga Kastila. Ano ang dating pangalan ng Taiwan? Ang dating pangalan ng Taiwan ay Formosa. Ito ay ang pangalang ibinigay ng mga Kastila noong kanilang unang pagkakarating sa isla noong ikalabing anim na siglo. Ang salitang Formosa ay isang salitang Latin na nag-aangahulugan ng maganda o magandang anyo. Ipinangalanan ito ng mga Kastila dahil sa magandang tanawin at kalikasan ng isla. Subalit, ang pangalang Formosa ay hindi na pangunahing ginagamit at itinuturing itong may kasamang kolonyalismo. Kaya't ang pangalan na Taiwan ang formal na pangalan ng isla sa kasalukuyan. Kailan binitawan ng mga Kastila ang Taiwan? Binitawan ng mga Kastila ang Taiwan noong 1642, sa mga unang panahon ng kanilang pananakop, itinatag ng mga Kastila ang Fort San Domingo, Fuerte Santo Domingo, sa Tamsoy, kasalukuyang distrito ng Tamsoy sa New Taipei City, bilang kanilang pangunahing kuta, subalit. Ang kanilang kontrol sa Taiwan ay hindi tumagal ng matagal, noong 1642, kinailangan ng mga Kastila na iwanan ng Taiwan dahil sa mga problemang panloob at kawalan ng mga supply. Matapos ang pag-alis ng mga Kastila, dumating ang mga Olandes mula sa Dutch East India Company at nagtangkang magtayo ng kanilang sariling kolonya sa Taiwan. Itinatag nila ang Fort Zelandia o Fort Antonio sa Tainan at nagpatuloy ang kanilang pananakop sa Taiwan hanggang sa ito'y nakuha ng Qing Dynasty ng China noong 1662 sa ilalim ni Cheng Cheng Kung Cox Inga. Mula noon, naging bahagi ng Qing Dynasty ang Taiwan hanggang sa kasaysayan nito bilang isang hiwalay at soberanyong teritoryo sa mga dekada ng huling bahagi ng ikalabinsyam na siglo. Sakop ba dati ng China ang Taiwan? Oo. Dati nang sakop ng China ang Taiwan, na noon ay kilala bilang Formosa. Noong mga unang panahon, ang Taiwan ay bahagi ng Qing Dynasty ng China. Ang pangalang Formosa ay nagmula sa mga kastilang manlalayag na dumating sa isla noong ikalabing anim na siglo at itinawag nila dito dahil sa magandang tanawin ng lugar. Subalit, noong ikalabing pitong siglo, ang Taiwan ay naging sakop ng mga kastila sa maikling panahon bago nakuha ng mga Olandes mula sa Dutch East India Company. Pagkatapos nito, noong 1662, ito ay nakuha ng Qing Dynasty mula kay Cheng Cheng Kung, Cox Inga, isang mandirigmang Chino. Mula noon, ang Taiwan ay naging bahagi ng Qing Dynasty hanggang sa mga pagbabago sa kasaysayan nito bilang isang hiwalay at sober anyong teritoryo sa mga dekada ng huling bahagi ng ikalabinsyam na siglo. Paano nahiwalay sa Qing Dynasty ang Taiwan? Ang Taiwan ay nahiwalay mula sa Qing Dynasty ng China sa pamamagitan ng mga pangyayaring na uugnay sa First Sino-Japanese War, unang digma ang Chino-Hapones, noong 1894 hanggang 1895. Nagsimula ang conflict ng magkaroon ng tensyon sa pagitan ng Qing Dynasty at Imperial Japan dahil sa kontrol at impluensya sa Korea. Ito ay nagresulta sa pagsiklab ng digmaan noong 1894, ang Japan ay nagtagumpay sa digmaan, at bilang bahagi ng Treaty of Shimonoseki noong 1895, ang Qing Dynasty ay pumayag na isantabi ang kanilang soberanya sa Taiwan at iba pang mga teritoryo, at ito ay ipinasa sa Japan. Kaya't noong 1895, naging bahagi na ng Imperial Japan ang Taiwan, at ito ay nanatili sa ilalim ng soberanya ng Japan hanggang matapos ang ikalawang digma ang pandaigdig noong 1945. Pagkatapos ng ikalawang digma ang pandaigdig, ang Taiwan ay naging pangunahing nasa ilalim ng kontrol ng Republikang Chino, habang ang China ay nasa ilalim ng komunismo sa ilalim ng pamumuno ni Mao Zedong, sa ganitong paraan, naging hiwalay ang kapalaran ng Taiwan at ng China, at naging dalawang magkaibang pampamahalaan ang namamahala sa kanilang mga teritoryo. Noong ikalawang digma ang pandaigdig, ang mga Hapones ay nagsagawa ng pagsalakay sa China noong 1937 bilang bahagi ng kanilang territorial expansion sa Timog Silangang Asya. Ang mga Amerikano ay naging kakampi ng China sa pamamagitan ng pagsuporta sa Chino sa pamamagitan ng pagsuplay ng armas at iba pang tulong sa kanilang pakikibaka laban sa mga Hapones. Ang mga Amerikano ay kasama sa mga puwersang aliadong lumaban sa mga Hapones sa ikalawang digmaang pandaigdig. Pagkatapos ng digmaan, ang China ay nagkaroon ng mga reforma at naging bahagi ng pampulitikang mga pagbabago, ang mga Amerikano ay nagpatuloy sa pakikipagtulungan sa China, at ito ang nagambag sa pagkakabuo ng modernisasyon at pagunlad ng China bilang isang bansa at ganun din ang Taiwan, maraming salamat sa pakikinig sa history ng Taiwan.